Ako nga pala si Mark, isang guro, youth leader at kasalukuyang head ng Special Educational Needs Department sa isang international school dito sa Abu Dhabi. Huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click na din yung bell and like buttons para updated ka sa ating mga future uploads. Bakit nga ba importante to give something also for ourselves? Bakit nga ba importante na papurihan mo rin ang iyong sarili? Maya-maya lamang papakita ko sa inyo ang mga bagay-bagay na binili ko para sa aking sarili. I know that hindi naman ito kalabisan kasi the last time na bumili ako para sa sarili ko ay noong 2017 pa. So number 1 point, marahil makaka-relate sa akin ang lahat ng mga OFW na sa araw-araw na malayo tayo sa ating mga pamilya, ilang buwan ang lumipas, ilang birthday celebrations, mga Pasko, mga mahalagang okasyon ang na-miss natin sa ating mga kapamilya na nasa Pilipinas. And then I realized na from 2017, wala pa pala akong nabibili para sa aking sarili. I always give because naging routine ko na whenever susweldo, papadala sa Pilipinas. Yun lang yung naging happiness ko for the entire 3 years from 2017 hanggang ngayon. So I came to a realization na bakit hindi mo bigyan ang sarili mo for this new year, diba? At yun na nga ang ginawa ko. I bought something for myself at alam nyo ba ang naging epekto nun sa aking buhay? Number 1, naging mas masaya ulit ako. Number 2, mas na-inspire ulit ako na pagpatuloy ang aking trabaho dito sa abroad. Number 3, na-feel ko din yung tinatawag na parang affirmation. Na-feel ko sa aking sarili na I was able to buy these things dahil nga pinaghirapan ko din ang mga ito. I worked hard for this one. Nag-sacrifice ako. Mas pinili ko ang namuhay abroad para makatulong sa aking pamilya. And number 4, sinabi ko sa sarili ko na gusto ko pa ng mas marami. Gusto ko pa ng mas malaki. Kaya sinabi ko sa sarili ko na magsumikap ka pa. Sinabi ko sa sarili ko na kaya mo pa. Sinabi ko sa sarili ko na kakayanin mo pa for this 2021. So dahil dito sa experience ko na ito from July hanggang ngayon December na hindi ako makauwi ng Pilipinas, sobrang importante din pala na you give something to yourself. You reward yourself. Dahil ibinigay mo din ang sarili mo sa kapwa mo, ibinigay mo din ang sarili mo sa iyong pamilya, ibinigay mo din ang sarili mo in working hard for this 2020. Same is true also with the kabataan. Reward yourself. Example, if you are still a student, papurihan mo yung sarili mo, number 1. Or number 2, magpahinga ka. Have that break. Enjoyin mo ang mga nangyayari sa ating kapaligiran sa mga panahon na ito. And this one is also true sa lahat-lahat ng mga tao na nakakapanood ng vlog na ito. I just came to a realization na kung bigay ka pala ng bigay, nauubos ka rin pala. Kung bigay ka pala ng bigay, parang you feel that emptiness inside your heart, inside your life. Parang kung bigay ka ng bigay, parang ikaw naman pala ang mauubusan. So, the lesson of this vlog is pangalagaan mo rin ang sarili mo. Number 2, appreciate the things that you have done for 2020 because ikaw, ako, lahat tayo, we all did a good job for this 2020. And alam ko, deserve mo rin yan. Alam ko, deserve mo ang magkaroon ng reward din para sa sarili mo. And number 3, you need to reward yourself in order for you to give yourself again sa kapwa mo. In order for you to give yourself again sa pamilya mo. In order for you to give yourself again sa academic performance mo. So take note, for 2021, huwag mong kakalimutan bigyan din ng reward ang sarili mo. Huwag mong kakalimutan
to remind yourself that you are a good person, that you have done great things in your life. Maraming salamat po sa pakikinig at ngayon, ibabahagi ko na sa inyo ang mga bagay-bagay na binili ko rin para sa aking sarili for this new year. Unang item natin, this is my first ever guest bag na binili para sa aking sarili. Let's start with this one. This is my pants from Pull & Bear. Bumili din ako ng t-shirt kasi wala akong bagong t-shirt in the past 3 years. So yun guys, yun yung mga damit na binili ko para sa aking sarili. Pero may isa pa! And I was so excited to have it. So, ito na nga po, presenting to you my new baby. I bought it from the Virgin Mega Store. Kagabi lang. Dito muna tayo sa cover niya. Yay! I bought a navy blue. So here it is guys. Ito yung pinaka sobrang iniingat-ingatan kong regalo. I'm very happy kasi nandito na. And gusto ko, samahan niyo ako as we unbox this beautiful Pacific Blue na iPhone 12 Pro Max. Wait lang. Oh my God. I'm very excited. Wait lang. Pakinggan niyo. Narinig niyo na ba yun? My God! So officially, we have opened this one. And kasama ko kayo as we unbox it. My God! Let's unbox it na. In 3, 2, 1, go! Tada! Oh my God! Ganito yung box niya. Sobrang ganda niya guys. Ito siya. Ito siya. So, any which ways, let's remove this one so that we can see its full beauty. My God, ang ganda niya guys. So, papel na lang pala siya. Yan, papel lang pala siya to. And then, this one, we have a new cord na for the iPhone 12 Pro Max. Pero, wait lang. Oh my God. Wait. Ba't ganito? Hindi naman siya compatible sa iPhone X charger. So, any which ways, let's turn this one on. And then I'll update you later. Tapos, ilalagay din natin ito. Ayan! Nag-on na siya guys! My God! I'm very excited. It says hello. Thank you very much for joining me in this vlog. At sana ay mas marami pa tayong pagsamahan soon. Very much thankful ako kasi binigyan ako ni God ng napakagandang career dito sa Abu Dhabi. Don't forget to hit the like and the subscribe button para mas updated ka sa aking mga susunod pang mga uploads. Stay safe and continue to be a blessing to all the people around you all the time. Happy New Year!